So, good morning guys. Ito nga pala yung Yamaha SCR 150 na nakatambak since, sabihin na lang natin ina yun. So, hindi siya umaandar ngayon dahil naitambak siya for a year. At saka na-check ko na rin yung mga key points na kailangan i-check dahil hindi siya umaandar. So, na-check ko na yung battery working. Yung starter na check ko na rin doon, okay din. Yung fuel filter, okay din naman. Yung air vent, nilinis ko na sinalpak ko, sinubukan kong paandarin. Malinis na pero hindi pa rin umaandar. Meron siyang cut-off switch dito. Chinek ko, naka-disable na rin. Pero hindi pa rin umaandar. So, ano yung isa pang hindi ko na-check, yung ignition switch. So, pag ino-on ko dito yung ignition switch, tapos papaandarin ko, ayaw umandar. So, ito yung nangyari. So, sa mga nagkakaproblema dyan, minsan, check nyo mabuti yung connection nito kasi minsan naglulus pala to. Pero aside from naglulus, pwedeng etong mismong ignition switch mismo yung problema. Kaya subukan nating paandarin ngayon. Iko-connect ko muna. Okay. I-on ko siya ngayon muna. Susubukan ko muna kung naandar siya. Yan. So, hindi talaga. Ngayon, ni-off ko to. Tsaka ako naman to ngayon. Connect. So, ito yung nabili kong second hand na ignition switch. Subukan natin ngayon . Okay guys, so nakita niyo yung simpleng problema. Dami ko nang chinek. 7 points actually yung chinek ko 2, 4, 6, 7. Yung pang-8 na panghuli ko pang chinek. Yun pa yung mismong problema pala. Na actually pangalawa siya sa list ko Ayan ignition switch. So sana guys makatulong sa inyo itong na-share ko na video. Sana rin mag-subscribe kayo sa aking channel para kulit-lik subscribe kayo sa aking channel. Yun lang. So, pinalagpas ko lang yung kuliglig para maintindihan niyo ako. So, mga key points na chinek ko: battery, starter, fuel filter, gas tank, fuel vent, engine cut-off switch, tsaka spark plug. Lahat yun gumagana. Pero hindi pa rin mapaandar. So, ignition switch. It's either yung ignition switch mismo, kahit akala nyo working, so worth it pa rin na i-try nyo na meron kayong extra ignition switch.
Kasi yung iba ginagawa nila, dinidisconnect nila yung dalawang, sabi nila daw, i-disconnect mo yung dalawang connection ng ignition. Tapos pwede na daw 'yon. Ewan ko kung tama. Pero kung ako sa inyo, try nyo na lang manghiram ng switch, or kung meron kayong extra ignition switch dyan, yun na lang ang i-connect nyo, baka yun pala yung problema ng motor nyo.